Welcome sa Bayan ng Lingayen, ang bagoong kapital sa buong Pilipinas. Bagoong ang pangunahing produkto ng bayan ng Lingayen. Maraming pamilya ang nakasalalay at umaasa sa paggawa ng bagoong. Puhunan nito ang pera, ang dugo at pawis sa maraming manggagawa. Marami tayong mga kababayan na patuloy na lamang nagigibit balikat sa kanilang nararanasan. Buti na lang Pangasinense tayo na kahit gaano kaliit ang blessing na dumadating ay atin pa rin patuloy na pinagpapasalamat. Ganun talaga ang buhay. Ito na talaga ang realidad. Ang mahalaga ay manatili na lang tayong malakas at matatag dahil sabi nga nila, ang mga taong patuloy na lumalaban at hindi sumusuko ay ang mga taong sa huli ay may matatanggap na gantimpala. Ano man ang kasalukuyang sitwasyon ng bagoong ngayon, taas noo pa rin nating ipagmamalaki na dito sa Lingayen matatagpuan ang kapital ng bagoong sa buong Pilipinas. Mabuhay ang Lingayen, Arangkada Lingayen. So, andito tayo ngayon sa may kahabaan ng Maramba Boulevard to witness the motorcade. So, siya. What can you say about Lingayen Bagoong? And 4 inches long, and semesters 38, 28, and 38. Ladies and gentlemen, ang pinakamama ng bayan ng Lingayen, ang nag-iisang Jessica Soho. Kindly, number 16. Hi, hello! Ako pala si Baby Ligay Jackson from Lingayen, Pangasinan. So, Ligaya, ano ba ang dapat pinagkakangan sa Bagoong Festival? Ayan po, ngayong March 14 po, nagaganap po ang ating tawid-tawayan competition po. At mamayang gabi po, abangan natin ang napaka-excitement na Miss Gay Bagoong 2024. Bukas po, March 15 po, magaganap po ang Kalutan ng Dalat at may mga iba't ibang banda po. At sa March 16 po, meron po tayong Grand Float Parade po at may street dance competition. Ayan po, tara na po tayo dito. Tunghayan natin po ang pinagmamalaki na at produkto ng Lingayen, ang bagoong. Happy Bagoong Festival 2024. Mabuhay Lingayen!
Kalsada, Lingayen, Fly High, Lingayen. Ito pong muli si AJ Wow, isang proud probinsyano at isang proud Pangasinense mula sa ating bayan ng Lingayen. Ako po ay patuloy na naghihikaya na suportahan natin ang sariling atin. So hanggang dito na lang, maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. AJ Wow! Two, three, go. Welcome! Tiga lang, hangin.